Oo, yan naman din Ito, yung mulub-lub-lub ata ang alamis ka. Dubaras ka rin. Pero, kaya maglutaw? Gawin. Narigat mo at no pangalang ti paglaing nga. Ay, kis tilayang. Ay, natin halutong, George. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. O, Dimsay. Bigos ka na. Matitaangot mo na eh. Usog ka na. Ano kasi may tatuwa mo Basta. Sarap ni ay. Kurang pagkaroon. Ha? Oo na tayo. Dimsay, mati ka nga gulo. Baka matumpungan ka na eh. Ay, may atin mo timudot na nang sinalaming isahin. Dapat durik mo na eh. O, bisa ba na? Ano, puspol mo tiktok mo. Oh, sabong ka. Sakto sabong ko, pareta. Dapat ipis na. Karaman natin, nakalabak pati ato yung short mo. Gusto yan eh, kilig-kilig. Baka na eh, maday. Kan. Wala ba ito eh, boy? Oh. Ito, gaspang mo taro ka mo. Oh, malpas ka nga agdigos. Mantano ka. Tag tumar ka ti agas mo. Sabi ko nga lumay. Baka? Ni, makasaon. Makabigbigsan. Oh, siyampukan na. Lumambot mo iti buhok mo. Ang ati buhok mo kasla alambre. Nagtangkay. Balik mo siguro kanya matay na. Tara siyampo, nabulato. Oh, hello. Okay, may natin. Nagbulag banglo ah. Sigurado. Sumiling ka to yan, boy.
Awan palu-palubo na ata. Oh, pikit. Solve man ang tawag tuloy. Nya, malaming kan. Dama pa ni, sabong-sabong pa ni. Nya, magdudot tigil-tigil mo. Basta. Bak, nagtatakap si Dante yun. Kaya na pa yung ortera mo day. Kalutuin ah. Kanang luto na ito eh. Imbaga lang oras nga pang sigangin. Alang mit na adubuin. Hindi ka nagaraw. Pagluto nga Rod. Padasi magluto tinay nga to yero. Kiji dalikan na. Iji kalikod naglutaw. Huwag kayo ka ta makatipid mi tigasaol. Nya, magitin makatkad doon ako. Madiak man siguro mamuryot. Ngayon maustilak ti konsumisyon. Ano naman nakakalamito mo? Oh, yan tama di ah. Stop ta. Oh, yung mulub-lub-lub ata ang kalmis ka. Tubras ka rin. Tubras. Ah. Ah. Nya matingipin mo dahil yellow. Ano nga tawin naman di ka nagbrasin niya? Nagdadupay ti bukbuk na tagong mo na eh. Gila. Tuasan. Tuasan. Sabahanan. May luglug ta ulit. Namalmis ka. Ano na? Gawin ka tinatay kasi. Nagsakatay. Bukan. Ayun, naramnan. Pada lang siguro makakamanti na imas na luto giday. Ayos ah. Silpon lang. Hindi na kaya hindi ko ah. Bakit ni Dimsay? Ano nga naman? Ano ba? Oh, tiksunan. Nyataw eh. Di ba akin ni Dimsay akadida sango. Patpadigusan na. Kapay siya. Ano ka? Magluluto ka. Pero? Kaya maglutaw? Gawin. Narigat mo at no pangan lang ti paglaingak. Ay, ukis tila yan. Ay, natin nga luton, George. May, aglang-langoy da pay.